Okay. So we have here, you're done with the letter to the validators. Ito, you need this when you give your questionnaire or your survey form to your validators. You need to include this also. This one is called a validation criteria, wherein they will assess your questionnaire according to the following. So we have 5 assessment points here, and then we will just use Likert scale. Yung 5 is excellent, 1 is poor. Now, you have to edit this kasi you have to conceptualize this study ninyo. Kaya kung babasahin natin, for example, the first assessment point here is clarity of the questions. Nakalagay the vocabulary level, language structure, and conceptual level of the questions suit the respondents aging from 18 to 35 years old. And I believe not everyone, not all group here or all groups here, 18 to 35 years old yung respondent. So, yan yung kailangan nyo i-conceptualize. Okay? The questions are stated clearly and understandable. That's the first point na kailangan nila i-check sa questionnaire ninyo. Ang number 2 is objectivity. So, again, you need to edit this according sa study. Basahin natin, the questions measure perception, anxiety level, and the motivation to work of fast food employees sa Jensen due to COVID-19. Yan kasi yung gusto nilang i-measure. So you have to revise this according to what do you really want to measure also sa study ninyo. So no aspect of the question suggest bias such as gender stereotype, etc. on the part of the study. So sa second statement, pwede nang kopyahin na lang ito, pero yung first statement is you really have to revise that according to what are you going to measure. And then number 3, we have here the purpose. The questions are designed to determine the perception and anxiety level. This is the purpose of their study. The title of the study kasi is level of anxiety of the fast food employees in General Santos City during COVID-19 pandemic. So, ang purpose ng study, yun talaga, determine nila perception and anxiety level of the fast food employees. Sa inyo, you have to edit this according to the purpose of your study. And then organization and presentation of items, kailangan lang kasi i-check ng validator if the questions are well organized. Hindi siya gubot na nag-question mo about anxiety sa taas, pag-abot sa second question lahi na sad, and then after that balik ka na naman sa sa anxiety level. And then but anyway, that's just an example. And then the last point there is the suitability of items. So that is per question. Per question nila i-check if the questions are suitable sa respondents ninyo and that you can really get what you want. And then you will have to include this here also, the overall remarks. If ever they have some suggestions na pwede niyong i-edit yung paper ninyo or may idagdag, may ibawas, ipasulat nyo na lang here sa overall remarks. And you really have to secure the signature of your evaluator. And this is how we assess the questionnaire. Ito yung scale na ginagamit natin. So you really have to score here from 3.40 to 5. Yun dapat yung magiging score ng validator ninyo para maging acceptable. Actually, baliktad. Baliktad ni siya. Baliktad na ha. Moderately acceptable sa taas, acceptable ng sa 3. Again, para maging acceptable ang questionnaire ninyo. If yung yung evaluator 1 to 2.6 lang yung ibibigay niya sa inyo, unacceptable talaga, and you really have to revise everything in your questionnaire and then magpa-validate kayo ulit. Okay? So yun yung pag-grade. Again, I cannot give you a copy of this. So since this is recorded, ibalikan niyo na lang yung recording ha para you can make your own validation criteria. Do you have questions? Sa validation criteria, yung mga groups na kailangan nito. Ma'am? Yes.
Saan po ba upload yung video, ma'am? Yung last meeting at saka ngayon po, ma'am. Wait lang ha. Na-upload ko siya doon sa folder. Yung last meeting about sa ethics form yun, 'di ba? Nandoon sa REC forms. Nasa baba. Okay, kindly check. The application for yung mga forms, and then sa last part, REC forms orientation. Kita na? Okay na? And then ito, i-upload ko din dyan sa prelim na folder after natin mag-lesson. Okay? Sige, anything else about the validation criteria? Wala na. Ma'am, Ansa? ang video good sa defense, ma'am, sa channel mo gi-upload, ma'am. Video sa defense. Naka-record ba ako nun? Kasi I was not the host that time. I was not the host. It was not my my Zoom account na ginamit. Kay Dean kasi yun. So, kung nag-record, I think si Dean or si Ma'am Yas yung may copy ng recording. Wala raw po si Ma'am Yas, ma'am. Wala siya? Wala Opo. din kasi sa akin. Let me check. Hindi kasi ako, nun, hindi ka din makarecord pag hindi i-allow ng host. Hindi ako host kasi nun. Wala talaga akong copy for that. Wala. Meron ako dito, RadTech proposal, defense lang. Kasi akong Zoom ang gigamit that time. So wala akong copy nung sa inyo. Pero I think nag-record nun. No? Yes, ma'am. Nag-record ata yung Bob. Feeling ko nandoon sa cloud, sa pero ma-access lang natin yun kung kay Din. Let me ask Din, tomorrow na lang kay Morgabiin naman karon. Kindly, remind me na mag-contact ko kay Din regarding sa recording sa inyong defense. Para mag-ask ko sa iya, basta hindi ay nasa cloud. Di man to na to ma-access kung dili na to ma-open ang iyahang account. May bayad magpa-validate? Yes, may bayad magpa-validate. Pero kung mautanam mo sa ako kung tagpila, wala ko kabalo. Depende siya sa validator. Kasi na-validator na hindi magtanggap ng money, so token lang yung tinatanggap nila. Meron ding nagpapabayad talaga. So you have to ask the validator kung magkano. I think so far ang alam ko, ang minimum is 300. Ito lang yung alam ko. Hindi ko alam kung may bababa pa dyan. Pero 300 so far yung narinig ko based lang sa previous batches. Okay? So be ready with that also. Okay. Appeal na siya sa costing ninyo sa inyong research. Anything else? Ma'am, Yes. sa amin, ma'am, na nag-base sa research, good yung questionnaires, ma'am. Kailangan pa namin pa-validate, ma'am. Nag-base kayo ng questionnaire nyo sa ibang research? Yes, ma'am. Opo. May binago kayo doon? Ang lang, ma'am, phrasing lang, ma'am, sabi nila, ma'am, nila, ma'am, Lugto, para di daw copy-paste lahat-lahat. Oh. Kapag ganyan, yes, you need to have it validated. Kailangan yan. Thank you, ma'am. Okay. Anything else? Apa? Ma'am, yung ma'am, yung validation dun na form, ma'am, yung ipakita mo sa amin, ma'am. Kailangan pa ng signatures yun, ma'am, or diretso na lang yun sa validator, ma'am? Diretso na sa validator. Yung letter lang talaga sa validator yung need ng signature ng advisor ninyo. Pero yung sa assessment, wala na. Diretso na yun. Thank you po. And then, please secure that hakay. Hanapin yan siya ng panelist sa final defense. Ang score ng validator sa questionnaire nyo. Hanapin talaga yan. Okay? Bas hindi ay unacceptable ilang assessment tapos gigamit gihapon ninyo siya. So, pangitaon gid na siya sa panel. Wala na?
How about ang mga experimental ng study? Kumusta naman atong life, di ba? Kumusta atong papel o ang preparation? Ay mo paghulat sa sa REC para maka-start na like katong mga certification coming from the botanist sa inyong plant material. Pwede na ninyo siya sugdan karon. Bisan pa og wala pa nahuman ang REC review, wala pa ninyo na okay, I mean, napa-check kay Ma'am Yas ang paper ninyo, pwede kayong mag-start with the validation. Ma'am, pwede rin kami mag-acquire na ng plant, ma'am. Kahit wala pa yung mga REC review, ma'am. At least mapaugasan na mo siya, ma'am. Kung nasa procedure, pila ka days ang drying? Wala na at least 2 days ata, ma'am. Basta na fully dry lang siya bago namin siya ma-powderize. Extract. I-extract niyo siya, no? Wait lang, ma'am, ha. Kay una-una extract mo gutama tas gipa-change. Okay. If there is involvement of the plant material extraction or magpa-dry kayo para mahimo siya powder, ang shelf life lang manggud-ana is 1 week. So, pag dili pa ninyo na siya magamit within that 1 week, kailangan na ninyo siya i-discard. Kaya wala man na siya preservatives, unlike sa atong mga existing na mga drugs or mga products karon. So, na siya again, after 1 week, considered na siya as, spoiled na. So, kailangan, kanang pa-authenticate na lang sa mo and then, i-make sure nato na pag ready na ang tanan, that's the time magsugod pud mo og dry. Na lang kay masayang lang inyong effort sa drying tapos dili pa ninyo di siya magamit. Okay, that is also true for the other groups ha, dili lang ila hire. Katong mga na-plant materials, dili isa mag-extract, dili isa mag-dry kung dili pa ready ang tanan mag-experiment. Kay 1 week lang gid shelf life ana sa inyong plant material. Okay? Apa? Wala na. Wala na. Nakapoy na mo sa tibok adlaw ninyong wala na tayo maisip ani. Masig pag human sa tong klase anha pa ni sila makahunahon nga naday sila ipangutanas ko Wala na. Sure. Ma'am. Mag-ask ko ma'am kung nakay ka ng mga ma'am suggest na botanist, ma'am. Botanist. Botanist. Mangita mo ma'am. Lisod mangita. Lisod mo lisod. Mangita botanist mong Wait lang ha. I-ask na ko. Pwede naman siguro online no, picture lang. I-ask na ko si si Ma'am para pero taga Davao ni siya akong nailhan. Pero pwede naman siguro picture lang ang ipadala kay last time natoy group na picture lang ang ipadala. Lang i-chat na ko daan kay basta makalimot ko. Okay, ayan, sent. So, walaton sa nato ang reply ani do dili siya online. Pero malala mo gud nako dati nagpa-authenticate sa iyaha ang mga estudyante sa UIC. Check sana ko. Pag mo okay ni siya, ino lang nato na pwede picture lang ang ipadala sa iyaha. Kay murag lisod po jud bitaw mangita diri sa Jensen o botanist. So, siya. Okay, anything else? Pag nag-reply ni mo. Yes. Recommend kasi nang na mag-validate sa amin within the school, ma'am. Kay itong kilala naman, ma'am, ba kay swamp feed work daw siya, ma'am. So, di siya maka-validate, ma'am. May unsa siya? Sorry. May masuggest na validator, ma'am. Ano study ninyo?
Sa K-12 man yun, ma'am. Level of coping mechanism pa. Pila pa yung kulang? 3 pag yun? Ilan pala na validators dapat ma'am? Mag-validate? 3. Minimum. Tatlo. So, Tatlo, ma'am. lang. Sa school, katong na ay mga na ay master's degree. Sa bang na ay master's degree sa school? Si Ma'am Yas kasi advisor niyo na. Ako panel ko ninyo, si Dean, si Ma'am Lugto. Sa pharma, you can approach si Ma'am Eroy, si Ma'am Quinco, si Ma'am Cherry Baruis, murag na teacher, mangguro na ninyo si Cherry, no? So, wala pa siya. Dahuman na siya. So, graduate na siya karong tuig. So, pwede na siya. Kita pa man. So, daghan actually, pero sa nursing na department. So, pwede mo mag-ask sa ilaha kung napa ba sila time mag-validate. So, like si Ma'am Kenvin nga Kalugay, si Ma'am Nancy na Sarmiento, si Ma'am Hoover, I just don't know kung pagbigyan mo niya kay mga busy man na sila ng mga people. Ay. Sa medtech manggod kay si Ma'am Yas lang ako nabalaan. Pero wala pa manggod na human si Sir Brian. Pero so far kana siya sa school, pwede ninyo na pilian. Almost all teachers sa nursing na anay master's degree. Kinsa pa man. Ang sa Radtech na apod like si Ma'am, I don't know kung kailan mo kay Ma'am Gretel Salinas or kay Ma'am Muiko, hanap na sila yung master's degree. Pwede ninyo sila duulan. So far, kana, kung sa school. Pero, daghan pud kog kailaman sa gawas. I-chat na lang ko ninyo kung kanang wala nagyoy makita sa school, anha ta mo gawas. Pwede siguro sa 3-day, na may daghan dito. O sa kung grabe na yun, wala naging makita. Sa Davao, mostly akong kaila. Okay? So, itry sa ninyo ning mga nasa school para at least na lang sila sa school. Anha mo duol sa ako kung wala na yun. Wala na yung mudawat. That's the dilemma of the researchers last year man good na dili ginadawat sa mga people sa school ang ilang research kay busy lang daw sila. Pero itry sa karon malay natin dili sila busy. Okay? Tapos kung unsa imong question if 1 lang ang grade sa validator, magpa-validate ulit. Most likely makabayan ta ulit. So, amao na siya na ipa-check sa pud ninyo daan kay Ma'am Yas ang inyong questionnaire. Kay makita man pud niya ang inyong questionnaire, ma-check pa na niya kung napabay dapat usabon before mo magpa-validate para dili pud mo magbalik-balik. Okay? Anything else? Wala. Ano ba ma'am sa validators? So pwede di ay na halimbawa sa ma'am sa among study is sa disposal, di ba dapat public health ma'am? So okay lang na dili na public health expert ma'am as long as na siya master's degree. As much as possible, pwede manggod na siyang naalang kayo representative na kanang nag-work sa public health na side. And then the rest pwede na pwede na nursing, basta napod sila knowledge about disposal sa mask. Okay? Isa pa. Tana. Now, ang next. Actually, di ba, dapat mag-klasiko. Kaya akong ginaisip, ang first na i-discuss sa inyo is about the results section. Yung naghunahon ko, wala pa man dyan ni Pasa o paper for REC. Ako mag-discuss ko karon og result section unya sa March pa mo magkaroon og results. Nakalimot na ta sa atong gi-discuss ani, mag-usab-usab na pud ta. So actually nag-postpone ko. So I'll just cater questions na lang ngayon.
para mahanay ang inyong data gathering. Now, aside sa validation, ang next step that you're going to do is the sampling technique. 'Di ba? Sampling technique na pag ang sunod. So, naklaro ba sa inyo during the defense what sampling technique are you going to use? Klaro to. So, I think most of you will be using the quota sampling. So, katong sa quota sampling na may sinuggest ang panel ng specific number of respondents, sundin nyo yun. Pero pag walang sinuggest ang panel ng number of respondents, you have to compute for the sample size. So again, this one is for the quota sampling. The first thing is you really have to know the population. Take note, kailangan nyo ang population here. Not really the exact number of population, but at least a rough estimate. So for example, you are going to do your research in a certain company and then nag-ask mo sa company pila kabuk ang ilahang employees. So even if they cannot really give you the exact number, pero at least maingon sila mga at least 10,000, then that will be your population. And from there, we can compute for the sample size. So you either use the Sloven's formula or you may use the raw software na tinuro ko last time, but I will just give a review ngayon para ma-refresh kayo. So example, sabi ng company ang population nila is 10,000. So syempre, we will compute for the sample size using this formula. Okay? I hope wala ni siya nakalimtan ha. So, small letter n is the sample size, capital letter N is the population size. The letter E there is the allowable error. Again, this is for the allowable error. I-square natin siya. And for quantitative descriptive studies, this is 5% or 0.05. So this is, for example, 10,000 ha. So we have 10,000, 1 plus 10,000. And then again, this is 5% squared. Pila man na? 0.05 square is 0.0025 times 10,000 is 25 plus 1, that's 26. So this is 10,000 divided by 26. So n is equal to syntax error. Ulit. This is 300. Let's round it off to the nearest whole number. Again, kasi dili man mo maka hatag o questionnaire sa 0.61 nga tao. So this is 385. So if this is your population, 10,000, nga nakadaghan nga tao inyong kailangan ma-reach ha, na mag-answer sa inyong questionnaire. Take note that this is quota. So it doesn't matter how you select them as long as you hit the 385. No problem. Bisag mas daghan pa ang lalaki kaysa sa babae. Basta ma-reach ninyo ng 385. That's what you mean by quota sampling. Quota sampling lang ba lahat dito or meron pang ibang Kami ma'am, convenience ma'am. Convenience sampling? Kita to ang nag-answer. Si Jubel? Si Jubel to? Yes ma'am. Kinsa kanino her respondents ga? Who are your respondents ga? Nakalimot ko. Mass disposal, no? So, sa barangay ito, may binigay ba na number of respondents sa inyo or wala? Wala, no? Asa na ang Jubel and groupmates? Walang binigay na number, no? So kung walang binigay, you can also have the computation of the sample size using the Sloven's formula, at least a rough estimate. And then pag pupunta kayo doon sa barangay, when you say convenience sampling, so kung sino lang yung available doon, yun lang yung bibigyan nyo ng
questionnaire ninyo. Okay? So kung sino lang ang pumunta ng barangay, yun lang. That's the difference between quota and convenience. Quota is you really have to hit the 385. It doesn't matter how you are going to select the sample. Pero when you say convenience sampling, when you go to a certain place or local where you are going to gather the data, kung sino lang yung andon, yun lang yung bibigyan. Okay? Again, kung sino lang yung andon, yun lang ang bibigyan. Pero if ever the panel suggested that you are going to do a purposive sampling, it has to have a special or unique na inclusion criteria. So before you give your questionnaire to that certain person, kailangan nyo muna i-make sure na lahat ng criteria na sinet ninyo nasa kanya. Okay, nasa kanya. That is also true for experimental studies. Like your plant materials, in selecting your plant materials, it has to be purposive sampling. Kasi you will have criteria in selecting the plant material. Ano yung criteria na sa plant ninyo? Bata pa ba or kanang tigulang na leaves? Depende yan sa i-collect. Okay? Or plant part. Buong plant ba or leaves lang? Kasama ba yung roots and so on? And then, aside from that, okay lang ba kahit may mga kagat na ng uod or kailangan dapat talaga buo yung leaves, for example. So yun yung mga examples ng criteria that you need to consider in selecting your plant material. So sa experimental na study, pwedeng 2 or more sampling technique kayo. The purposive sampling will just be for the selection of the plant material. Now, kung your study involves human subjects, like you're going to extract blood from them, then if you are going to set a criteria, purposive pa rin yun. So especially if we are talking about anticoagulant activity, meron kasi tayong criteria na sinet, di ba? I think merong test na needed sa inyong human subject before talaga kayo mag-extract ng dugo sa kanila. So kailangan niya muna pasahin yung mga test na yon before kayo mag-extract ng dugo. So purposive sampling pa rin. Pero once you extract blood from them and then you divide the blood and assign the blood to the different treatment, pwede na siyang random. So yan yung tandaan ninyo. Maraming sampling technique sa experimental. Purposive, random assignment. Pwede yun siya. Okay? Now, doon sa mga questionnaire, so you may open, kung ayaw nyo mag-solve, napagod kayo mag-Slogin's formula, di ba? Parang I think na ko ito sa inyo. We have sample size calculator by Rausoft. Hanapin nyo lang siya sa Google. And this one is acceptable. So diretso na. Dito nyo lang siya papalitan sa population size. So for example, 10,000. So that is 370. So ibibigay niya yung recommended sample size. But in your paper, under the sampling technique, you have to really state there whether you use the Slogin's formula or the Rausoft calculator sa pag-compute ng sample size para hindi magtaka yung panel. Okay? So, yun yung sa sampling technique. So, i-refresh ko lang siya sa inyo para hindi kayo mahirapan during the selection of your participants. Yes, Rani? Ang sa amo agad ma'am kay pag defense ay ang amo ang sampling technique is purposive tapos quota good ma'am. Since wala may available data sa mga vendors ma'am. So ang amo lang is 10. That's purposive and quota. Yes ma'am. Purposive siya kasi I think meron kayong criteria na dapat yung benta lang is, binibenta is, di ba? Ano yun? Beverage na sila talaga nagatimpla, no? Yes ma'am. Oo. So, mo na nga naging purposive siya. And at the same time, quota, ito yung special type
kasi you don't really need to compute for the sample size. So kayo yung nag-set ng number of respondents ninyo. Pwede yon na 10 lang. Okay, wala man tayo data about the population. So okay lang yan, 10. Anything else? Wala. So nagasinabot na taan ng atong sampling technique. Ma'am, Yes. yung sa amin, ma'am, yung sampling technique namin, ma'am, is wala namin na-confirm kay Dean kasi ma'am is total population sabi niya sa amin, ma'am. Tapos kay Ma'am Glenn, kay Ma'am ano po, Lugto po is universal technique po, ma'am. Pero total population yung final namin, ma'am. Masa ganyan yung study? Ano po, ma'am, level of coping mechanism, ma'am. Sa Dito ano? po. Sa mga Sa freshman medical technology students po, ma'am. Okay. Pero as far as I can remember, murag magpopulation na lang mo. 'Di ba? Puro to ninyo tanan. Mo na ako malala. Total population po, ma'am. Opo. So you don't need to have a sampling technique. I mean specific na sampling technique. I-state lang ninyo na population sampling kayo. So all the members of the population are kanang involved in the study. Salin nyo silang lahat. Ana lang, no need to write anything na sampling technique. Diretso na. Thank you po. Anything else? Wala na. We still have time para mangutana mo sa kuwag mag-unsa. By the way, ang mga mag-experiment, please take note that you also need to secure permission from the dean that you're going to conduct your study sa school, and also permission from the laboratory coordinator that you're going to use a specific laboratory sa school pod. And at the same time, ang letter ninyo sa laboratory coordinator should contain the laboratory apparatus and equipment, and even if may kailangan kayong chemical, isalin nyo na din siya sa letter. Kung meron man kayong hindi nasali sa letter, idagdag nyo na lang siya next time. Basta ngayon, isigurado nyo na para alam na ng laboratory in charge kung ano yung dapat nila i-prepare. Kasi kung may kulang na chemicals, kailangan yun siya i-purchase pa. And hindi yun siya mabibigay in just one day or even 1 week. Matagal pa yun siya. So ngayon pa lang, again, na siya, sikasuhon na ninyo ha, kay para dili mo madugayan sa school. So if for example, you need a chemical substances, pag-check sa school, wala pala, it's either you make arrangements sa school na sila ang mangita, or kung dili sila ang mangita, kamug yun na ang mangita. So para karon pa lang dapat kabalo na ta kung napabamoy pa pangitaon yung chemical or wala. Kay lisod pod mangita og chemical class. Basig naglihok mo sa March unya hapit na niya wala na mo'y makit-an nga supplier. Okay? So i-remind na lang tamudaan about that. Okay? Wala na gusto ipangutana? Yes? Yung about po sa research laboratory, ma'am, kay Ma'am Charmaine po i-address ang letter, ma'am. I-address nyo kay Ma'am Charm na you're going to use the laboratory. Pero another letter pa kay Dean ha, kay makabalo pa dapat si Dean una before kay Ma'am Charm na magamit mo sa lab. Tapos, naarabay limited face-to-face class. So, kailangan pa po i-arrange ang schedule. Kaya basig sa time na mag-conduct mo sa inyong research na ay nag-face-to-face dito. Magbangga-bangga. Basig di mo makasingit. Okay? Anything else? Before taman ni hapon na. Tuloy na jud ang ma'am, face to face ma'am. Murgi nga na wala man so far kanang announcement na kanang bawion na siya kay nag-alert level 3 murag tuloy na
tuloy na gyud siya. Wala na gyud ni siya atrasay. Okay?